what's up mga ka-eaters? We're back. I'm Emily and this is Ninya! So, for today's video, titikman natin kung gaano kasarap ang Black Forest ni Ate Sarah. So, i-rate natin mula 1 to 10. At tara, samahan nyo kami. Ikaw na. Ika lang. Hey, at eto na siya. Buksan mo kaya. Eto na po siya. Buksan mo pa rin. Ayan. So, titikman na natin. Oh, so delicious. Ayan. Ito. So, Oh my god. It's cream. Delicious. Ang sarap. masarap siya. Sarap niya. Kasi siyang gatas. Diba? Sakto lang yung tamis. A berry. Cherry yan. Oh. Look at the berry. Very. It's so yummy. So, ayun guys, malapit na siyang maubos. Ang sarap. Parang ako. Charot. Hey guys, tapos na kaming kumain. At ang rate namin doon sa Black Forest natin sa right turn. And So, goodbye for now. See you on next vlog. Bye.